Guys, may boses. Please, comment po kayo kung may boss po ako. Tao po. May boss po ba ako, guys? Naririntuan ako, guys. Hello? Ako na magsalamin para hindi halatang may ilaw. Yes, mega loud shout out sa ating 100 people in the house. Good evening po. Good evening po sa inyo dyan. Zile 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 y'all gal mile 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 mile. Thank you po. Thank you po. Huwag kalimutang itamsak si host. Maraming salamat po, guys. Narinig niyo po ba ako, guys? Narinig niyo po ba ako? Please po. Paki-comment po kung may boss po si host. So, may boss po ba ako, guys? Pasakinggan na tayo music. Zile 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 y'all gal mile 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 mile. Ayan, meron po tayo dyan. Pa-BG-BG dyan. Sino po yung tao na yan? Thank you po so much po. Ayan, nawala po si Gigi. Diyan ka pa, tita. Tita, naramdaman mo ko? Narinig mo ba ako, tita? Tita. Narinig. Naramdaman mo ko, tita? Ito yung sounds. Ito yung sounds. Sound check. Sound check. Sound check. Sound check. Mic test, mic test, mic test. Tita, tita, nandiyan ka pa ba? Tita. Tita.
Ayan, mega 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 love shout out sa ating 100 million the house. जिले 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 y'all लड़कियां मिले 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 Thank you sa iyong pagpunta sa aking tindahan. Thank you. Hello, mic test, mic test. Hello, mic test. Ayan, mega mega love shout out sa ating 100 million in the house. जिले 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 y'all लड़कियां मिले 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 Yes, thank you po sa iyong pagpunta rito. Maraming salamat po guys. Yes, mega mega love shout out po sa ating 100 million in the house. Mega mega shout out. Thank you po.
Meron po bang music, guys? May narinig po ba kayo music? Music. Ayan, mega mega loud shout out sa ating bisitang 200 million in the house. Thank you po. Thank you sa pagpunta sa aking tindahan, guys. Thank you. Guys, may music background ba ako, guys? May music background. Ang daw pag-send. Ayan, thank you po sa 100 million in the house. Mabili niya. Thank you po sa inyo. Maraming salamat sa iyo. Ayan, mega mega loud shout out sa ating 200 million in the house. जिले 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 और लड़कियां मिले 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 Thank you po sa pabili-bili dyan. Thank you so much po. Thank you. Ayan, mega mega loud shout out sa ating mga tindahanan na 100 million in the house. Shout out sa iyo. जिले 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 और लड़कियां मिले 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 Ayan, thank you so much po. Huwag kalimutang itamsakan si host. Salamat po. Maraming salamat. Thank you po sa pagtamsak dyan. Huwag kalimutan tamsakan si host. Thank you po.
na meron tayong bisita na nakapili dyan. Thank you po. And ito yung para sa iyo. Thank you. Ayaw. Ayaw po ba? Okay. Ayaw. Ayaw mag ano? Hindi pala itong isa. Ayaw. Ayaw mag ano. Ayan. May cloud. Hello. Mega Big Cloud shoutout sa ating 100 pin in the house. Nandiyan pa rin ang kita. Kita dadali. Zile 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 yo lerkel mile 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 Tita. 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 Okay ba yung boss ko? Aliya masigla? Aliya ba basag? Wala mo yan. Tama basag ko. Basag ya ba? Basag ya ba yung music? Tita? zile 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 yo lerkel mile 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 Tita. Aliya basag music? Eh, wala naman tita data.
Ayaw magbaba ng bahay. Ayaw magbaba ng sasakyan.
Dami-dami mong sinabi, mahabang pasagtalye, aasa lang pala ko sa'yo. Sana di na lang nagsulat ng love letter sa'yo. Mag-aantay na lang, makakahanap din ng much better kaysa sa'yo. May pagkita kong isang babae, di ko malimutan ang kanyang imahe. Ano ba ang iyong pangalan noong nakita kita? Ako'y di mapakali, gusto mo ako ng iyong mga kamay. Hanggang ngayon hindi mapalagay, sana ikaw ay makasabay. At nang malaman ko ang pangalan mo, at nang ikaw ay makilala ko, nag-aalalan pa. Alam mo naman talaga nag-aalalan ka. Tulad mo'y matagal kong hinahanap at gusto kong makita gusto kong makita Pauwi na ako, ako'y pauwi na. Pauwi na ako, gusto mo's makita. Pauwi na ako, ako'y pauwi na. Yes, mega shout out sa ating 200 million in the house. जिले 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 your लड़कियां मिले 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 Pangmabawi ang kalungkutan kasi naman lagi kong nagkakaganyan na ayoko naman na ito ay masaktan. Ramdam ko ang pakiramdam na nahihirapan, kaya naman ayoko nang iparamdam sa iyo. Malapit na ako, konting oras na lang ay magsasama na tayo. Malapit na ako, dyan sa tabi mo, konting tiis na lang, mahal, mawawala na ang iyong baby, hindi ko na kaya. Sobrang saya ko na muli tayong magsasama. Pangako na hindi ka na maghihintay at hindi ka na malulungkot. Malapit na ako, baby, pauwi na ako. Kung hindi mo rin ako sasagutin, basta may nakita kong isang babae. Alam Pilipino, alam Pilipino. Pauwi na ako, alam Pilipino, yeah. Bakit ganito? Di ko gusto, hindi mo sapat. Masaya na ako. Bakit ganito? Di ko gusto, dalhin kita. Sumali siya sa Nandiyan ang aking lola. Lola, Hoshi at Mukba. Lola, okay po ba yung music natin, guys?
Wala rin dito ba yung music? Pero may music ba? Ayan, bigay ko lang shoutout sa ating 200 million in the house. जिले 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 y'all लड़कियां मिले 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 Yes, thank you po sa video dyan. Hindi naman yung basag yung music, hindi basag, hindi basag. Tag 5 na lang. Tag 5 na lang. Pili niya. Tag 5, walang 5, tag 5 na lang. Pili. Tag 5, tag 5, ilang lang 5.
DJ Cam, Idol. DJ Cam, Idol. DJ Cam.
Sayo na lang ako guys. Sayo na lang ako guys. Party with your favorite dance music together with DJ Francis. Your local DJ has all the beats. Okay guys. Sasayaw na lang ako guys. Yes, good evening sa'yo. Kaya Kadora. Hindi sa patasok mo. Kaya Kadora. Saan kayo papunta? Kadora.
This is the mix DJ.
Hello. Yes, Lola. Hello. Hello. Sabog. Oh, Sabog yung music. anong balita? Sabog siya. O, sabog yung sounds po. Yung Ha? salita. Anong sabog? Ano? Ano? Anong sabog? Sabog ako yung tao. Pero yung music, okay siya. Hindi siya basag. Ha? Sino may tao dyan? Ay, sino may tao dyan? May tao dyan? Wala. Bakit? Kaya na naman. Nandyan na naman si Sir GB. Okay yung music ko. Tignan Ikot mo ako nga. Wala, tignan mo nga yung music kung hindi basag. Oh, sige. Paano ko makikita yan? Maririnig ko. Hindi ko makikita. Ay, hindi mo makikita. Hindi, I mean, naririnig. Maririnig Hindi mo lang. naririnig. Hindi basag. Yun ang sabihin mo kasi sa'yo, makikita mo yung music ko. Hindi ko naman nakikita eh. Hindi, I mean, Sige nga, naririnig. ulitin mo. Oo, naririnig ko. Hindi naman basag. Hindi naman basag. Sakto lang. Hindi naman. Kaya nga yung sabi ko, hindi nga siya sabi ko basag, pero sabog yung nagpapa-music. Hindi na ako mag-music, hindi na ako magsasalita. Sasayaw na lang ako. Kape tayo. Wala, oh. Tama to, oh. Kapital. Oo. Kapital. Sino kayang tao dyan sa baba? 100 people. Ikaw ba yan? Ano nga po? Nandito ako Wala, sa ikaw ba kabila. yan? Ha? Hindi, nandito ako sa kabila. Nandito ako sa kabila. O, sino kaya yung naka-BG dyan? Malay ko sa'yo. Narinig mo naman, di ba? Ha? Oo, narinig ko. Narinig mo naman kung nasaan ako. Oo, alam ko. Hindi ko pa napuntahan si Magpalit. Yung kay Marlon kayo nag-ikot-ikot. BG. Bakit? Magpale. Bakit? Oh, Anong sabi mo? sabi ko naka-LS na si Magpale. Sabi niya kanina, asan yung si Lola? Sabi niya, saan nagpunta yun? Sabi ko, busy. Baka may ginagawa. Mamaya pa darating din pa ako. Gronda ako. Ha? Nagronda ako sa mga tropa ko, charot. Yung totoong tropa. Ha? Yung totoong tropa. Totoong tropa. Oo nga eh. Totoong tropa, hindi sabog na tropa. Hindi na ako magsasalita. Magtamsak muna ako doon kay Macho Papa. Ayan. So yan, mega shout out sa ating Nagkape ka na 200 million Edward. in the house. Thank you. Zile y'all lड़कियां मिले Yes, kape. Di pa ako kumain. Ngayon ko lang na-upload yung video ko kahapon. Nakalimutan ko pala kagabi. Baka
Kakain ako. Yes, thank you so much. G4 Vlog. G4 Vlog, thank you po sa patamsa. Thank you from UK. Thank you so much. Zile zile y'all lड़कियां मिले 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 Ayan, thank you po sa patamsak mo, G4 Vlog from UK. Thank you po. May bisita tayo, Lola. Si G4 Vlog from UK. Mega shoutout kay UK. Baba ko yung bahay ko, Lola. Narinig mo? Kung nasaan naman ako. Oo, Ay, baba ko baba yung mo. bahay. Di ka mo makababa. Oo, baba ko yung bahay mo. Nangangailangan ng maintenance sa isang buwan. Ayan, Oishi at Mukbang, tamsakdan. Salamat, Lola. Ay, narinig ko siya. Okay lang, dito Ang jolly ni host. Wala ako, Lola. Bahala na kung nakakaya. Hindi pa po ako muni, guys. Hindi pa ako muni. Kailangan ko pa ng WA. Ano, Edward? Sabi niya, malaki daw yung bahay ko. Eh, sabi niya, ang sabi ko naman, hindi pa ako muni. Oh, hindi pa siya money kasi WH yung kulang niya. Baka pwede kayo Oo. mag-ayuda. Opo. Baka naman po dyan, Sir Paul Vlog. Thank you po. May jacket. Ayun, bigyan ko ng jacket si Sir Paul. Ayan, Sir Paul, may jacket na po kayo, Alam Sir mo Paul. ngayon, ilang araw na akong hindi nalagasan. Bakit? Wow, swerte ka ah. Wow, congrats. Kasi nga, 3 araw na. Kasi nga, pag dumidikit sila sa akin, hindi ko sila agad-agad binabalikan. Ah. Hindi ko na sila binabalik. Ay, Kaya nagtanong ako si lang ano, sila Sir. muna. Lola, nagtanong si Sir Sino? G. Paul. Sir Paul, sabi niya sa akin, ilan na ba yung WH mo? Sabi niya. Ano po, 1,100, lang si Lola, 123? 50. 1,120. 50, di ba 50 yun? 15? Ayo, 1,115. Yes, thank you po kay Jessica, Dora, nandiyan pa rin po siya. And thank you so much po dahil dyan, bibigyan ko ng matinding sayaw po ni host. 127. You are listening to the beat. What exclusive mix 1,127 yung WH ni Edward Paul. Baka pwede naman ayuda dyan. Gustong-gusto na niyang mamone. Opo. Baka naman po dyan. Malayo pa daw. Opo eh. Magte-trending po Hindi ako. pa na 50%. Wala pa nga sa 50% eh. Wala pa nga 50. Thank you po Thank you po kay Joker Engineer. Thank you po. Salamat po. Thumbs up. And thank you po kay Jessica Dora. Thank you po sa inyo lahat. Punta sa akin. Maraming pong salamat, guys. Bakit ayaw nila ito at magtrabaho kaya? Mag-LS ako mamaya, silent uli. Oh, sige. No problem. Salamat po Salamat po sa pupunta sa aking LS. Ayan, sabi ni ni Jessica Dora. Oshi at Mukbang. Mega shout out sa iyo, Lola. Hello, Jessica. Ay, Cheka. Mega shout out sa iyo. Mega love. Shout out sa iyo, Cheka. Yes, thank you so much. Kape tayo, guys. Kape. At the same time, kumakain ako ng pasta. Charot, macaroni pasta. Hindi pasta ng ngipin na pasta nung kinakain na pasta.
Sayang ko na lang sila lola para masag yung boses ko eh. Kaya sasayaw na lang ako. Sige. Visit ka sa LS ko, may palaro ako ng WH from UK. Sige po, sir. Pupunta ako. Anong oras sa LS Sige mo, po. sir? Visit ka Ano sa po LS daw ko. LS mo, May Sir palaro Haji ako. Paul? Vlog? Sabi ni Madam Oshi, aking lola. Anong oras po daw, sir? Nakalalakbay ako kung saan ako nagpupunta nag-LS, nag-iwan ng bahay. Hindi ko alam kung sino yung mga dumidikit. Hindi sila nag-iwan ng kwan nila, hindi sila nag-iwan ng bakas, kaya di ko sila babalikan. Huwag ka muna kayang mag-ano, lola, magtigitan, baka mabawasan. Kaya nga, hindi ako dumidikit, hinahayaan ko lang muna sila. Sa ano daw, sa 31? Dami natin na Hindi. sa $31. Diba? Dami May natin pa-entry pupuntahan din ako sa, sabi ni Paul, may pa-entry din ako 31 October ang raffle draw. 10 a.m. UK time, 6 p.m. Pinas time. Ano yung 6 p.m.? Ay, alauna. Patay tayo. Sige, dikitan mo kita, Pasok sir, ako. para mapunta ako dun sa LS mo. Saka. Punta nga ako dyan sa bahay mo, Eduardo. Nung kababa ako. Dikitan ko nga si sir. Sige, lola. Sana ba yung ano? Kasi alauna siya eh. Alauna hanggang, tama-tama rin naman yung kasi nag-LS kahapon na rin. Thank you po sa pagpunta dito. Gusto niyo po umakyat? Umakyat po kayo. Para po makilala niyo ang aking lola. Lola Oshi Hatbook. Bye! Cheka Dora, di ba dati nakitang dinikitan Choka? Choka. Cheka? Dati ko na itong dinikitan itong si Deka eh. Ay, si Cheka. Si Cheka? Oh, si Cheka Dora. Ayan, mega shout out sa ating 400 million in the house. Zile, y'all. Doon siguro sa isa kong kwa. Mile. Sa isa ko siguro yun, hindi nadikit ko. Saan ba kayo host? Ako po taga Pampanga, France Pampanga po daw, sabi ni Lola. Yatay Si ka. Lola host yan bang taga Kuwait. Kuwait, tama Lola? Kuwait. Oo, nasa Kuwait ako. Yan po ang aking Lola, na si Lola host yan. Paul, nasa Kuwait ako Kuwait. ngayon. Paul, sa kasalukuyan nagtatrabaho ako ngayon sa Kuwait. Pero sa Pilipinas, sa Jensen ako. Ikaw po, Sir Paul, Ayan saan po. ka sa Pilipinas? Saan po kayo daw, Sir Paul? Saan po kayo daw sa Pilipinas? Ayan, mega love shout out sa ating 400 million in the house. Zile, y'all. Mile. Po. Yan po sa ating 400 million in the house. Thank you po sa pag-visit sa akin. Bye! Deka, yan na dinikitan kita, Deka. Ay, di ka. Sino bang si Deka? Si Cheka pala. Hindi, yung isa kasi si Deka kasi yung si Cheka pala to. Cheka, yan na dinikitan na kita. Nagbahas na rin ako, Cheka. Thank you po Thank you po sa pagtambay Bisaya sa po, Bisaya po ka. Ayan, Lola, Bisaya siya. Bisaya si G. Paul. Saan ka sa Pilipinas, sir? Siyempre, lawak ng Bisaya, no? Bisaya. Oh. Mindanao. Oo, madami Bisaya. Maraming Bisaya, kahit saan. Oh. Kahit saan nga, meron Bisaya. Kahit nga dito sa Kuwait, meron Bisaya. Anong ulam mo, Lola? Kumakain ako ng pasta. Pasta?
Bisaya food ko. Punta ako doon sa kabila. Tigas po. Kagabi, yung silent LS ko, binabantayan ko yun siya. Kasi nire-replyan ko rin yung mga nagko-comment. Hindi ko na malaya, nakatulog ako. 10:30 na ako nagising. Tapos mga 11, pinatay ko na. Ako, kagabi tulog na ako. Nag-LS ba kagabi? Sino? Oo, nag-LS ako no. Ah, hindi. Ay, Nung isang araw ka nag-LS. Ah, Sino bang mas matanda sa atin? Edward. Ha? Sino bang mas matanda sa atin? Hindi ka nakakaalala. Ginagagawa mo. Hindi. Dami ko kasing iniisip lola, kaya pag nasa YT ako, nag-i-enjoy ako. Sabagay. Kahit pa paano, nakakalimutan yung mga problema. Oo, nakakalimutan Diba? problema ko pag nandito ako sa YT. Kasi yung isip ko, Kaya nga alam mo, sabi ko, chill puro lang. Huwag kayong nakafocus sa masyadong inyo, mag-isip. Huwag nyo nakafocus sa mga nanonood. Huwag nyo kasi masyado isipin yung problema. Hayaan nyo yung problemang mamroblema sa inyo. Ganun lang yun. Oo nga, lola. Hindi ko mababa yung StreamYard sa baba. Bakit? Lola, hindi ko mababa. Yung problema kaya? Teka, i-copy paste ko. Ha? Oh, sige, Pwede lola. ba yung copy Thank you. paste? Oh, pwede. Okay, Tapos copy paste. ibaba mo. Teka lang. Sa mga gusto po umakyat, pwede po kayong makita akin para po makilala po. Huwag sila umakyat sa'yo. Diyan sa kuan mo. Opo. Kasi kapag inakyatan ka nila, Pati sa FB mo? Sa FB mo. Ang FB ko po ito. hindi. Sabi niya, i-share mo daw sa FB mo. Oy, Eduardo, magbasa-basa ka rin. Share. Sorry po. Share mo to sa community mo. Oh. Itong LS. Oh, naka-share na po sa community ko. Pati sa FB mo. Sa FB naman po, hindi ako nag-share eh. Pero meron akong page. Sa mismong account ko, hindi ako nag-share eh. Naiiyak kasi ako eh. Oh, yan na. Naiiyak ako sa mga boss. Naka-StreamYard na. Yan ang StreamYard. Ay, StreamYard. Meron na? Chinese. Dinaba mo? Wala? Oh, na-copy paste ko na. Check ko nga kung... Ayan, meron na tayong 300 million in the house. Zile zile, Oh, yan na rin zile siya. zile, yo Pwede na sila mile umakyat. mile, Dora, mile mile. umakyat ka, Dora. Yes, po kayo guys. Yes po kayo. Please po para makilala po namin kayo. Maraming salamat po. Sana may aakyat. Jessica, Dora, akyat ka na. Gusto namin kitang makilala at si Sir G-Paul Vlog. Yes, may ka shoutout si Evo Power. Zile zile, zile zile, yo lड़कियां mile mile, mile mile. Evo, Ivory. Ayan, binabahan niya yung bahay niya. Oh. Alam na alam ni Ivo. Ivo pala, Ivo. Si Rishi ay nagpo-legit yun yung mga sinasabi mo kanina. Si Rishi, si Deka, at si... okay. Si Palo sa vlog. Oo, mga kwan yung legit. Hello, Edward. Narinig ko si Marlon. Sino yan?
Hindi daw kay Marlon. May dumikit sa akin. Sabi na dinikitaan ko lang si Oris. Hindi pa binaling. May umakyat yata kay Marlon. Wala. Kay Melrose yan. Wala. Kay Melrose? Nandiyan naka-LS si Melrose? Hindi. Si Marlon na kay LS. Pero yung, ewan ko, hindi. Si Marlon lang naman to. Tsaka si Melrose ata. Umakyat. Kapag mag-50 na yun, panalo na tawag nito. Papainin na tayo ng bahay. I need to lay down. Asan na sila? Yan, meron pa siya 200 billion. Ivory! Musta ka na, Ivory? Ivory, bakit ka naman oh? Busy yan si Ivory, oy. Nag-aaral yan. Hindi siya nag-aaral na yun. Oras 10. Ilan yung banana mo, Lola? 500 ka na? 500 ka na? Teka. Nababa ko tuloy yung StreamYard mo doon kay Marlo. Buisit. Ay, hindi na ba ako? Hindi, akala ko nakapipes ko yung, buisit ka. Hindi na ba? Huwag mong ibaba doon. Baka... Hindi, wala. Natanggal. Akala ko yun. Nagkakapipes. Ay! Kaloka. Sarap nung kain ko. Ako, masarap ang kain ko. Ako, wala. Pandesal muna ako. Mamaya na lang kakain. LS pa more. Teka, mag-set pala ako ng LS ko. Nakalimutan ko na tuloy. Ay. Set mo na, Lola, habang maaga. Anong oras ka ba matatapos? 2 hours. Bali, ibang oras na ba? 1:28. Mga 11:30. Ano oras? 11:30 PM. Kaya hanggang 12. Mga ganyan. 7:30 ka lang? Oo, 2 hours. Kaya hanggang 12. Pwede rin. Hindi, kasi mga kwanto naman ako mag-LS. Mga 1:30 pa. Mga 1:30. Oh, sige. Gawin ko na lang 12:30. Ganyan. Oo, 12:30. I-set ko muna saglit. Sige. Kakayanin. Ay, saan ba na ako napupunta? Hindi pala dito na isa CP ko. Saglit lang. Patayin ko muna kasi dito sa CP ko yung isa yung account na pinang-StreamYard ko. Saglit lang. Okay. No problem. Sige lang. Balik ka na lang. Sige. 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 Balik ka. Yan. Mega love shoutout sa ating 200 million in the house. Zile y'all lड़कियां मिले Yeah, mega shoutout sa inyo guys. 200 million in the house. Thank you po sa pag-video dyan. Thank you so much po.
Yes, guys. Thank you po, Madam Jessica Dora. Thank you. Nandiyan pa si Jessica. Gusto ko lang batiin ng happy birthday ang aking kaibigan na si Ivy Castro. Ivy Castro, mega shout out sa iyo dahil birthday mo. Yes, nandiyan pa rin si Jessica Dora. Salamat po sa iyo, Madam Jessica. Madam Jessica Dora. Jessica Dora. Hello. Yes, Lola. Ayan, naririnig ko naman ang kabilang LS niya. Gali ako kay Marlon, tapos na si Marlon. Tapos na? Mm-mm. Nakakabasa ka ba ng nayo nga pala? Nakabasa ako ng mensahe ngayon. O, check mo. Sinabi ko. Member ko dito. Ha? Doon sa kabila? Oo. Charot-charot lang. Wow. Kumaingay. Wow. Like mo pa ako doon, ha? Nasa kabila ka na. Kaya secret ka. Ikaw na, Lola. Natagal na. Hindi ako nakakapunta eh. Matagal na. Naka-member sa kabila? Kaya ano, sir? Hindi. Doon sa kabila. Anong kabila? I-PM mo na lang. Okay, no problem. Soon naman ako soon. Wow ha. Hindi ko nakikita yung mensahe. Tignan mo kasi minsan, andun yun. Sige. Punta ako kapag tapos na yung bukas. Tapos naman din siya. Pareho lang kayo ng oras kasi. Oo nga eh. Baka sa November, mag-iba na yung oras ko. Mangyari niya siguro mga 10 na.
Sa November. Kasi mag-a-adjust yung mall. Kasi magkanayin na kami, 9 p.m. ang out. Sigurado, mga 10. Mga ganyan na ako, 10 ako mag-e-end. 10 to 10 to 12. Hindi, 10 to 1. Ayun, hindi ko maintindihan yung kwan mo, schedule mo. 10 to 12. Ay, 10 to 1. 10 to 1 na yan. Alas 10 ng gabi hanggang 1:00 ng umaga ang LS ko niyan. Kasi mag-a-adjust kami ng oras. Anong ma-adjust kayo ng oras sa kumpanya niya? Ha? Mag-adjust kayo ng trabaho sa Oras. Mag-a-adjust yung mall. Alas 9 na. Sa kumpanya niya? Alas 8. Hindi, yung mall. Mag-a-adjust na yung mall. Alas 9 na. Dating alas 8. Kaya mangyari niyan, ang out ko 9. Ang LS ko niyan, mga 10 to 1 a.m. Ganyan. Okay. Okay? Noted? Sure. Wala pang tao, guys. Asan yung mga tao ko? Tulog. Hintay-hintay lang. Baka biglang darating. Kahapon naka 10 plus ako doon. Anong 10 plus? Banana? Pumasok. Sa ano mo? Sa LS mo? Oo. Wow, first time na nakarami ka 10. Kasi yung oras kasi nung LS kasi mga ganito, maraming mga trabaho yung mga tao. Gantong oras may trabaho. Ano? Sa may delays kasi karamihan mga trabaho, may mga trabaho. Lalo na sa bahay nagtatrabaho, mga busy sila. Ako lang yung hindi busy. Lagi nakabulsa ang cellphone, charot. Yes. Mega shout out sa ating 100 million in the house. Ginawa ko na lang kay Andola. Ano? Ginawa ko na yung kahihiyan. Di ka pa namoni. Hindi pa mo pero kahihiyan ang ginagawa ko. Bahala na. Okay lang yan. Saan ba kung mamoni ka rin? Oo nga, Lola. Okay lang yan. God knows na lang. Kaya nga. Baka bigla. Kaya may istura nung ginawa ko. Nag-LS na ako. Lola. Nag-set na ako ng LS. Lola, baka bigla ang mamuli na bukas, no? Ayan. Di ba sarap ng pagkain ginawa ko? Yung thumbnail ko ng pagkain. Yung butter. Garlic butter pala ginawa. Ay, garlic butter. Butter bread. Garlic bread pala. Diba? Sa itsura pa lang, sarap-sarap na. Gumawa ka na naman ng ano, Lola? Ng video? Wala, yung kahapon nga yung kumain ako. Yun lang yung in-upload ko. Ayan, nagbaba si Lightfoot. Sabi niya, welcome to my channel and enjoy it with more friends. And thank you. Lola, mag-isa ka naman para ma-500 na na. Anong tanong sa'yo mo? Mag-isa ka naman siya. Hindi ko marinig. Ano? Mangisda ka na mangisda, sabi ko, para mahuli mo yung 1,000. Ayoko naman yung mangisda kasi nga, sabi ko nga sa'yo, baka malalagasan naman ako. Oo nga pala. Huwag ka na mangisda. Wala yun sa akin, balance lang ginagawa ko. Mga ilang araw hindi ako
sa saging, tapos next na 2 days gahanap muli ako. Ayoko yung na madali tapos hanap agad. Nakapagod kaya. O, stable ka na lang dyan. Alam ko, may paraan siya, no? Si founder mo sa kapila. I-set ka niya araw-araw. Okay lang yun, kahit mga 10, 15. Ha? Hindi? Hindi? Ayan, mega shoutout po sa ating 200 million in the house. Zile zile y'all lड़कियां मिले Ayan, nandiyan pa rin si Jessica at nakikinig. Salamat po, laban lang. Oh. Hindi kaya na yung punto na ako. Ayan, sabi ni Cheka, Dora, laban lang, host. Ama. Kaya natin yan. Kaya. Ano ba nangitin? Ayan, nandyan si Marlon, no? Don Mar, mega shoutout sa iyo, Don Mar. zile y'all lड़कियां मिले Marlon! Mega shoutout sa iyo, Marlon. Thank you, pre. Dutin, ano to? Kahit na ito yung matagakab-dryer ito. Uwe, bangon. Huwag kalimutan sa pre Marlon, ha? Kumusta ang LS pa? Di ako nakapunta dun, ha? Magkasabay kasi tayo ng LS. Marlon. Hello, Hoshi, sabi ng Marlon. Hola. Akyat ka, Marlon! Oo, nakita ko mo, Marlon. Marlon, akyat ka. Marlon, akit ka naman, oh. Marlon. Ay, dyan naman yung kuwan mo, hindi mo mababa, saglit lang. Wait lang, ha. Bababaan ni Hoshi yung hagdan. Yan, ginawa ko ni kaya yan, Marlon, dito sa LS ko. O, yan na. Marlon, ayan yung hagdan. Akyat ka, ha. Di, baka pagod yan si Marlon kanina. Kaya nga, hindi, sabi niya kasi pagod yan kanina. Kaya nga, nag-end na yun ng LS niya. Okay lang, Lon, kung di mo kaya pa. Okay lang. Masama, medyo masamang pakiramdam ni Marlon. Sabi niya kayo sa LS niya kanina. Inom pa ng gamot. Ano ba yung masama sa pakiramdam niya? Ano masakit na? Baka masakit yung ulo mo, pwede ba i-Jessie? Nakita mo? Tingnan ko lang. Oo, nakita ko. Nakita ko nga, Lola. Nakita ko.
Ayan, mega shout out po kay Madam Melrose. Zile zile, zile zile yo lerkyal, mile mile, mile mile. Yes, thank you po sa pagpunta sa aking LS, Madam Melrose. Salamat po. Diyan siya. Ay, mega shout out, madam. Mag-start ka na, madam. Mag-start ka na, sis. Ayan, si Sierra Dora, nagbaba, kanyang bahay. Yan po, Leo, si Sierra Dora. shout out, Ay, Leo. Soy, Leo. mega loud shout out sa Soy, mga. Sige, kain ka na ka, Soy. Yan po, bengan Soy. Soy, hindi bang ko naman kamuritan? Ayan, nandiyan si Dadali. Thank you, tita. Thank you, tita. Shout out, Dada. Guys, nasa ko na lang yung may nano ka ba? Maranos po, hali ko makain ng gamot. Kumusta kayo dyan? Kumusta po kayo dyan lahat? Salamat po sa pagpunta sa aking bahay. Tag 5 na lang. Tag 5 na lang. Pili na. Tag 5. Araw. Araw ba? Araw ba? Guys,
Ayan, hindi ng aking Soy. Leo, bro. Salamat, Soy. Lola Hushi, nandiyan ka pa ba sa taas? Tulog ka na yata. Nandito ako. Okay. Nakikinig ka? Oo. Ay, nandiyan sila, sila si Leo, si Dadal, saka si Melrose. At saka yung isa, si Cheka, si Akadora. Soy na ang ulam, Soy. Anong ulam, Soy? Wow, congrats, Lola. Kaya mo yan. Abutin mo yung 1 milyon subscriber. Dami, abutin ka yata ng money niya. Mauna ka pa sa akin, Lola. Soon. Within this month. Charot. Hindi pala ngayong month. Next month pa pala, next month. Next month. Hindi. Kaya yan. Wow. Soy, puli ko yan, Soy. Bulalo. Ay, sarap. Sarap. Hindi na may Lara, Soy. Lagyan mo ng sili at saka patis. Sobrang sarap. I like bulalo, lalo na yung sip-sipin mo, yung masarap yang bulalo ni Leo. Bulalo, yung sipin mo yung Lola, yung buto-buto. Ganon, ganyan. Ganyan. Hindi naman ako masyado mahilig sa yung karne. Ay, ganun. Ako mahilig din ako sa gulay, Lola. Pag basta may sabaw, sinigang, bulalo, yung mga may sabaw-sabaw, yun ang pinaka-favorite gulay, ko. seafood, mga ganyan. Lalo na kapag... Yung manok, nakakasawa na rin yung manok dito eh. Puro na lang manok. Lalo na kapag tag-ulan, sarap. Pag yung sabaw, parang ganito siya, oh. Ay, oo. Ganyan, kasarap. Ginawa ko na lahat. Tignan mo. Anong titignan ko, Lola? Okay, tagot lang. Tignan mo si Leo kumakain. Sabay ka na rin dyan kung wala kang ulam. Sino kumakain? Si ano? Okay. Di ba sa'yo mo kumakain si Leo? Pa kumakain. Bulalo. Nakikita ko na yung mga viewers. Masaya na ako. Busog na ako. Ayan. Kaya Dora, sabi niya Soy Leo Broad. Dan na po daw sa'yo. Ayan, kaya Dora. Ano po yan? Legit po yan. Si brother Leo. Ayan. Yung music mo, sakto lang naman yun. Sakto lang yung music mo, pero yung nagbi-music sabog. Ay?
Uwi na nga ako. Uwi na ako, Lola. Ayoko na magpakita. Ayoko na magsalita. Magsalita ka dyan. Nandyan si Leo. Oo naman. Alam ko naman ni Lola. Leo, akyat ka nga, Leo. Si Leo, hindi ko pa narinig yung boses ni Leo. Hindi pa umaakyat eh. Hindi umakit ka? Ewan ko ba? Hindi yata? Hoy, nagkaka nito. Pipi? Ha? Teka. Ano sabi mo? Asan na? Nahulog. Nahulog yung may-ari ng LS. Galing mo ito, Perak, Soy. Soy, iwa ko nang kanina ka ng Karumol Duman, makakarinig yung YouTube. Para maboni po. Kaya pa ikat kang talent mag-gitara. Kaya ako ni TikTok eh. Kung pwede mo, tumerak na ako. Party with your favorite dance music together with DJ Francis. Your local DJ is Francis DJ. All wrong beats. Napagod ako. Masabog. Sabog na daw ako. Ayoko na magsalita. Wala, ikaw muna mag-host ha. Ikaw muna yung mag-host. Sabi mo kasi sa pong si Hope. Bakit? Saan punta? Ito lang ako. Sasayaw na lang ako. Ikaw muna mag-host. Hindi, ikaw ka lang. Hindi naman ako ay, may assignment ako. Ito lang ako. Ha? May assignment ako. Nakikinig lang ako sa'yo. Nakikinig lang ako. May assignment ako. Sabi mo kasi sabog yung ano ko eh. Yung boses ko eh. Kaya sasayaw na lang ako. Okay lang yan, sabog. Oo.
Sabog na sabog. Pa-assignment ako eh. Bumili na ako ng mic ko. Nag-order na ako sa Salamat Shopee. Baka, Wow. Congrats. baka siguro this week. Baka Friday, darating na yun. Nag-unbox na naman ako. Unbox na walang kalamay-lamay. Mura lang yung Lola. Nasa 150. Pwede na yun. Binenta ko muna yung binigay mo sa aking hollow block. Yung hollow block. Binenta ko muna. Yes, mega. Hindi na, lulutang na, tuloy ng lulutang yung bahay. Ha? Tuloy ng lulutang yung bahay mo. Oo, binenta ko na yung hollow block ko para lang bumili ng headset. Guys, pagpasensya na. Ginawa ko ng kahiyan. Promise. Sino nga ako, sorry? Sino nga ako? Napagod ako. Pero okay lang yan. Basta masaya kang lahat. Ayan, mega. 400 million in the house. Baba mo rin bahay ko, uy. Patrabahuin mo si Nightbot. Ayan, mega shout out sa ating 500 billion in the house. Thank you so much po. 500 billion in the house. Thank you po. Nag-stay pa rin kayo dyan. 400 billion in the house. Thank you.
lang kayo dyan guys ha. Salamat. Ay, nababa ko na naman yung kwan mo. Tataka na si kwan, nababa ko naman dun sa isa, kabila. Bakit Wala mo din daw yung nababa? ilaw ko. Ano yan? Ilaw. Ito yung ring light. Ah, Sa mga kakilala ko, may mag-donate sa akin ng kontina dito sa may aking harap. Sa may likod. At meron daw mag-donate sa akin ng house and lot. oh, sino? Ayan, kausap ko lang siya. Ibigay niya daw sa akin yung bahay at lupa. Ipapangalan daw sa akin. Salamat po sa mga nagbigay ng bahay at sa lupa. Kaso, cemetery pala. Wala, hindi ako nag-share sa FB. I-share ko. Bakit? Oo, naiya ako. Basta pag namuni na ako, siguro tungkol para lahat. Ako nag-share din naman ako. Hinahayaan ko lang. Lola? Lola, sabi mo? Oo, nag-share din ako. Ako nag-share din ako. Sa FB po? Sa FB? Oo. Alam nga naman sa FB mo. Ayun ba sa FB? Hindi ako nag-share. Pero meron akong page yung, alam mo naman yung page yun, di ba? Nandun pa. Mega love shout out sa ating 300 million in the house. Thank you po sa 300 million in the house.
Nasira yung music mo. Kruk, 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 sabi. Sana mahulog. Sana mahulog. Kruk, kruk, kruk. Hello. Ha? Wala? Yung Sabi mo? music ako, sabi nung music mo, hulog-hulog daw. Mahulog, ano? Hmm. Sabi niya, hulog, palipad. Hulog, palipad, sabi niya. Yes, mega lang nata. Batang Belro. Ilang tao dyan sa bahay mo? Enter. Soy, Leo. And again, iba daw. Yes, at Ora. Salamat po. Salamat po. Shout out daw kay Madam Bello, sabi ni Leo. Wala bang palakpakan dyan? Parang awan niyo na, dumikit na kayo. Dumikit na parang malagkit. Exclusive mix by DJ Momo. Victoria. Yan, pababa mo kay Nightbot.
Ayan, binaba ni Night Boat ang bahay ni Lola. Bakit di ko mababa yung night boat ko? Ay, hindi ko mababa yung night boat ko. Bakit di binababa yung night boat yung bahay ko? Ay, yung bahay ko kagabi. Ha, Edward? Sabog na sabog. Palakpakan naman dyan. Huwag na ako magsalita, Lola. Hindi na ako magsalita. Nakasayaw na lang. Ikaw na lang mag-host. Sabi ko, bakit hindi nababa ni night boat yung bahay kagabi? Pinapababa ko kay night boat. Bot, parang na may effect. Sarap sayawin ito, Lola. Sarap. Labang kamay dyan, mga palakpakan naman. Nawala ang may-ari ng bahay. Asan napunta? Mega love shout out. Zoya, Tamsak, Edward. Lolo ko ang aking internet. Walang internet. Joya, diyan ka muna. Manood ka muna, Joya. Joya. Napagod ako, Lola. Napagod na ako sa kebot. Bawasan siguro yung
yung chat ko. Wala. Wala. Ha? Diyan ka pa Ano ba? na? Diyan ka pa ba? Oo, nandito. Oo. Kasi sa mga nag-LS, di ba, kung may kembot sila, gagawin mo. Bakit? Papabawas Ah? mo dyan. Nagpapabawas mo dyan. Di ba, ikaw medyo, Oo. ikaw yung chan mo ba, sexy ba? Ano, bang ano? waistline mo lang? Waistline mo, 24? Bakit napunta doon? Waist. Sige na. Bakit napunta doon? Ha? Ano lang? Bakit napunta na doon? Bakit ka ako Oo, napunta na doon? para magpabawas tayo ng abs dito, para mabawasan. Sige, makinig ka na lang dyan, Lola. Yes, may kami ko shout out sa ating 200 in the house. May kami ko shout out po. 200 million in the house. Zile, y'all lड़कियां मिले. Yan, ang stop dance ni Host. Dito naman ako kay magpali, umikot. Ay, nag-freeze ka na naman.
Hello. Yes, Lola. Bakit? Sabi ko, neto naman ako kayo magpali. Nandiyan siya? Nandiyan. Ay, yung ano, si, ang pangalan to? Si, kalimutan ko na yung pangalan. Diyos ko. Ginamit mo yung pangalan mo? Oh, andito ako kay magpali. Ah, diyan ka. Madaming tao. Madaming tao, Lola. Nasa 10. 10? Pasok labas yung tao. Saan? Pasok 10 labas. ba? Nasa 9. 9. Share ko nga to. Oh, 7 na sila. Nasa 7 na. Ha? Bahala. Sabihin mo muna yung si Nightbot. Bakit din yan binababa yung bahay ko? O siyempre, hindi mo nakalagay yung OC. Type mo yung OC. Kagabi pa, nakailang OIC na ako eh. Puro OIC na nga lang yung na-comment doon. Natabunan na yung mga nag-comment doon. Ayan. Ayan, binaba na ni host yung bahay. Yung pangalan mo. Puro na. Ayan, meron. Wala. Meron tayong nakailang OIC zero. na kaya nakailang OIC ako kagabi. Ayun o, OC, binaba ka. Nakita mo? Ayan, meron tayong 0 million. Ayan nga. 0 million in the house. Nandiyan nga ako kagabi. Nandiyan ako kagabi. Lola, may sasabihin ako. Tawagan ko na yung mga nasa cemetery. Siguro mo, hindi na ako bukas. Sino? Sabi ko, tawagin ko lahat yung mga nasa cemetery. Siguro 1 day lang, muni na ako. Diba? Wala rin ako naintindihan, nag-oo lang ako. Sabi ko, wala akong naintindihan, pero nag-oo lang ako. Sabi ko, tawagin ko lahat ng mga nasa cemetery para mamuni ako. So, marami nag-LS din. Ayan, meron tayong 100 billion in the house. Time kasi ng LS mo, marami nag-LS. Oo nga eh. Guys, pagtagaan nyo lang na ako, guys. Kagabi, ganito rin yung ginagawa ko kagabi. Nakailang OIC ako kagabi, pero hindi pa rin binababa ni Nightbot. Ayaw sa'yo.
Ewan ko. May topak ata yun eh. Guys, pagtyagan nyo na muna ako Gagawin Sinundan lahat ko ng naman gusto yung mong step request. doon. Ha? Ha? Ang sabi mo? Sinundan ko naman yung step ni Nightbot doon kagabi doon sa gugulo. Ayaw mababa. Nagsawa na ako sa racket ko. Ayan guys, ginawa ko na lahat ng kalokohan ko. Yes, mega love shout out sa ating 200 million in the house. 200 million in the house. Sinong tao? May tao? Ayan, Makita eh. mega love shout out sa ating 300 million in the house. Ginawa ko na po lahat ng mga karumal-dumal na pwedeng gawin. Pasensya nyo na po Kainom kasi ako ng gamot. Kumusta po ang bawat isa dyan? Kumusta po? Kumusta po kayong lahat dyan?
Ayan, mega love. Shout out natin. 500 in the house. Ayan. 500 in the house. Mega love. Shout out. 500 in the house. Yan, tumatawa si Lola. Thank you sa mga tumawa. Thank you po. Yan. Love you guys. Ni-reply pa ako dun sa mga nag-comment. Sa video I-reply ko. mo lang sila, Lola. I-reply mo lang sila. Hindi, yung nasa video ko. Hindi, nasa video ba yung na-upload ko kanina? Oo. Pangsakan mo yun, ha? Pangsak. Lahat ng mga alagad ko binigay. Yes, mega love shout out. Bakit in the house? Dahil dyan, meron tayong 300 in the house. Meron tayong top 9. Zile yo लड़कियां मिले Top 10. Oh. Never let them, never let them. Wala po bang palakpakan dyan? Lola, lalo akong mga ngayayan. Ha? Hindi ka naman pinagpapawisan eh. Kahit siguro isang cholesterol, hindi ka nabawasan. Hello? Hello? Hello, Pan CPA? Walang boss? May guys. Nahilo yung tao sa'yo. Ha? Pati yung monitor Ano, Lola? nahihilo. Oo, nahihilo na nga yung monitor. Ayan, meron pa tayong 200 billion in the house. Mega love shout out sa piling dyan.
Stay in lang kayo guys ha. Stay in. Maraming salamat po. Ewan ko. Anong nangyari? Napagod? Pagod yung internet? Diba ako lola? Diba ako? Napagod yung internet? Nag-freeze ka kanina. Diba ako? Walang boses. Wala ba kayo? Ulo. Ha? Ayun sa'yo sa ulo. Sabog ng kako yan, sabog. Sabog yung mga ganyan. Yung susunod na pinili mo mic, sabog yun, sigurado yun, lola. Sino? Yung pinili ko na mic, mga headset, hindi na sabog yun, sigurado. Marinig ko na ako ng maayos. Nakita mo. Ulit-ulit na lang yung music ko eh. Yan lang yung pinaka-copyright. Tapos na si magpali. Patapos pa lang. Tapos na. Dapat Matapos? ilagay niyo yung link pa may dito sa ano. Okay. Ano? Ano? Sana sinyal sana yung link. Bawal ba yun? Oo. Bawal ba? Oo, bawal kasi pareho ko yung naka-LS. Ah, talaga? I-share niya yung LS mo? O link mo doon sa kanya?
O, pwede yan? Hindi naman Bawal, pwede yun. Kasi nga, siyempre, lahat yung mga nandun kayo magpali, pupunta sa'yo. Oo. Share niya. Pero yung ginagawa ng mga ibang nag-LS eh. O, punta tayo dito. Sabi ni Sir TV, Oo, di ba? oo, pag, oo. Pwede. Pwede pala yun. O yun, pag tapos na siya. O, sabihin ko kaya si Magpali. Chat ko nga siya. Sinat ko. Sinabi ko sa kanya. Joy, joy, mga joy, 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 mga joy, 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 mga joy, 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 mga joy, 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 mga joy, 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 sayaw mga joy, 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 mga joy, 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 Ayan, mega shout out sa 200 million in the house. Zile, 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 y'all, girl, mile, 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 mile. Yes, thank you so much sa pagpunta sa dalawang tao dito ngayon. Hoy, DJ, pag-sure diha. Guyang, baby! Tag 5, tag 5, tag 5, tag 5 na lang. Tag 5, tag 5, tag 5 na lang. Ah, pili na. Tag 5, tag 5, tag 5, valor 5, tag 5 na tanan. Ah, pili, pili. Tag 5, tag 5, tag 5, tanan, tag 5, imong naong 5. Wate pa ako, wate. Parang nagpapa. No, in the mix. Parang nagpapa. Tag 5 na lang ang ukay-ukay, tag 5. Parang nagpapa. Pastilan. Jump on. Ka 3 hours ka na. Hindi ko pinapansin yung oras, Lola. Basta nag-enjoy lang ako. Parang nagpapa. Ayan, mega love shout out sa ating 200 million in the house. Oh. Lagi. Ayaw ko ba na ba? Binabani na ikot yung bahay ko. Kaya na sa ikot. Bakit yung gabi ganyan din? Di na binababa. Ngayon, binaban niya na, oh.
magpali. Ano sabi? Bakit ka ako sinight-out kagabi? Ganyan ang ginagawa ko, hindi niya binababang bahay ko. Saan? Sa mismong bahay mo? Sa LS mo? LS mo? Hello? Sa LS mo? Sa LS mo? Tapos na ba si Ate Lola? Si best friend? Ano ba? Hello, Lola. DJ Kim, Idol. Achot Boulevard. Sayaw, makihataw kay DJ Kim.
Okay. Ayan. Naka 3 hours na tayo, Lola. 3 hours. 3 Ha? hours. Naka 3 Kaya oras nga na sabi tayo. ko sa'yo 3 mo. oras. Hindi ko na nga pinapansin yung oras eh. Kaya nga, hayaan mo. Kaya nga, ini-enjoy ko na lang yung LS ko kahit 100 billion lang yung viewers ko. Wow. Yan, thank you sa'yo sa nag-video dyan sa baba. Thank you sa'yo. Thank you. Salamat po. Kilala ko po siguro ako kasi DJ. DJ Cam, Idol. Gawin ko ng wala. Gawin ko ng 5 hours. Wala na akong tulugan. Ewan ko ang 5 hours. Walang pupunta dito. Sarap pakinggan yung mga music. Wala. Sarap ng pakinggan. Parang gusto kong sumayaw sa tahan. Bukas niyan, may arthritis na ako. Nandiyan na si Hazel May. Saan? Nandiyan na nag-post. Oh. Sa baba? Oo. Wala naman sa taas. Mega. So, ibig sabihin niyan, 2 million na yung tao dito. 200 million na. Yes, mega love shout out kay Hazel May. Kumusta ka na kalaban? Kumusta ka na? Naagaw mo ba si Magpali Kanel? Baka hinahanap na naman si Magpali. Dali lang nga, babalik ko nga si Ivana. Oh. Francis. Party with your favorite dance music together with DJ Francis. Your pro DJ dance tracks DJ. All the mix. Kalibal ko. Hello, Hazel. Hazel, saan ka naman ang galing? Hello. Yes. Yes. Anong oras ka matatapos? 9:30? Ay, 9:30. 8:30? Hindi. 5:30. Uy, maayos ka. Baka bukas wala ka Ano, ng net. Lola?
Hindi, meron pa. 1:30. Siguro mga 4 hours. Kaya mo bang 4 hours? 3:30. Kaya 3 hours and 30 minutes. Hindi, okay lang Kaya yan mo kasi ba? nakakuha naman yun. 8:30 naman yung LS ko. Yung silent LS ko. Sige. Ayan, balis na yung isa. Sino? Ewan ko, nandyan. Isa, Si- ngayon si wala. Ayan, Hazel? bumalik siya. Hindi, nandyan pa siya. Ayan, Hazel, huwag kang alis ha. Pati tayo. Si Hazel? Ibigan kita. Nasa baba. Sabi ni Hazel, host padikit naman. Ayoko nga. Ayoko tanti kita. Paribal kita. Ayan. Asan yung music ko? Hazel. Hello? Hazel. Shout out sa'yo. Wala. Sino nawawala? Sino nawawala? Ayan. Oh, pag-iwan ka lang ng bakas. Baka. Ayoko. Saglit lang. Sasayaw na lang ako. Hello, iba. Hello? Yes. Yes, Lola. Bakit hindi ka naririnig? Yung narinig? Ayan, narinig mo? Yan. Meron na. Grabe ang lakas. Hello? Ang bingit. Oo, meron na. Okay. Malakas? Kasi Nabingi ako. nakatodo na to. Nabingi. Nabingi ka? Ay, nahin ko lang. Ayan, okay na. Sabihin mo kung low, medium, large. Sabi ni Hazel, dikitan mo daw. Ay, Hazel. After ng LS ko, dikitan kita, okay? Hindi ako makakapagdikit. Isa lang kasi yung cellphone ko. Baka gusto mo, bigay mo lang sa akin yan. Sige, diyan ka muna. Maghanap ka ng jowa mo dyan sa baba. At ako'y sasayaw. Sabi ni Hazel, host, mag-iwan ka lang ng bakas. Mamaya na lang kita babalikan. Sayaw muna ako. Magsusumba ako. Dali na mo mga amigo, huwag akong amiga, paminaw o panayaw mo sa mga siniragot. Hazel, pumalakpak ka naman dyan, oh? Mo mga amigo, huwag akong amiga, paminaw o panayaw mo sa pagkutong sinata. Siniragot, para lang tamalingaw, ikembo, sabay sa paggalaw. DJ Chris.
Oshi, ikaw ba yung nakabigig yun? Oshi. Oshi. Dito. Ikaw ba yung nakabigig? Ano ako? Wala. Nasa Facebook ako. Ay, may nakabigig isa. Sino kaya to? Wala, nasa Facebook ako. Nasa Facebook ako. Ay, salamat po sa bigig yan. Kung sino ka man. Maraming salamat po. Thank you sa'yo. Just ask the repeat of DJ Armand. Kami nagkataw sa lahat ng nandito. 200 million in down. Mga fans mo yan? Yes, thank you sa mga fans ko. Hello mga fans. Sakit na ng bewang ko sa kakakembot, kakasayang. Kembot pa more. Kembot pa more. Pag-isip ko bukas, I try this. Sayaw muna ako guys, mga fans. DJ Armand, I do you. Ginawa ko na yung lahat para mapasaya ko kayo guys kahit hindi ako marunong sumaya. Ayoko kasing ma-stress. Gusto ko lang happy. Middle fingers up, tutok sa sarap. Middle fingers up, tutok sa sarap. Middle fingers up, tutok sa sarap. O basta ha, gawin mo na lang yung best mo dito para marami kang matutunan. Ano? Pinutol ko to. Oo. DJ Arnold. Alam mahulog! Alam mahulog! Nandito ko sa Facebook, nanonood ng TikTok. Ha? Sa Facebook ako nanonood ng TikToks. Meron akong TikTok. Panoorin mo. Hindi, ito yung nakakatawa, yung kay Judy at saka ni Ryan. Ay, ni Rico. Ginawa. Sorry? Anong ginawa? Na pinagmukha mo kong tanga! Eh, Lola, baka makapiright ako. Oy, drama to, oy. Hindi naman to kanta.
Ganun ba? Okay lang yan? Grabe naman. Okay lang ba Grabe yan? naman, pati ba naman drama, may CPR? IPM mo kaya si Lolo, ask mo. Grabe. Ayaw na lang Kakaingat ako. mo na CPR ka, dami mo nga CPR eh. Sabi nga, walo. Pareho kayo ni Edits. May ano na siya? CPR? Oo. Pero sabi naman nila, hindi daw ano daw yung CPR. Mute lang na muna yun, pwede mute. Mute ko lang yun. Mute. Mute lang. Hala, mahulog. Hala, mahulog. Ay, ang sakit na ng bewang ko. Ang hirap kumita ng WA. WH pa more. Yes po Lord, ang hirap palang kuhanin ng WH na to. Kung pwede lang, pag-tapping para makuha yung 4,000, gagawa ko na. Sumakit ang bewang ko. Ayan, mega shout out sa 100 million in the house. Ayan, thank you po sa pag-ibig dyan. And maraming salamat po. Hindi mo ko inuwan sa aking LS o tinatawag natin live stream. Parang shortcut lang yan. Shortcut na laging nandyan. Pero kapag naligaw ka ng landas, pumasok ka sa butas at yun, agoy! Lala, baka 3 hours and 30 out na ako. Kasi... Ano? 3:30. 3 oras at saka 30 minutes. O, 20 Kasi minutes, 10 na lang. Ha? 10 na lang Ano? kulang. Sayo mo. O, 10 na lang kulang. Sayo mo 4. Di, ano lang. 3 hours and 30 minutes na lang para ano. O, tapusin ko na lang yung 3 and 30 minutes. O, meron na tayo. Yun na nga sabi ko nga. Kulang na lang. Yun na nga sabi ko. Kulang na lang 10. 10. Hay. Ay, hindi Lola. Ano pa? 18 pa lang. O, bali 22. Ay, hindi. 12 minutes na lang. 12 minutes. Dito kasi 3:20 na. Naka Ay, 3:20 iba yung ka na. oras dyan. Pinalatan yung oras dyan. at Hindi, saka ang dito. ibig ko hindi. Ano? Ah. Ah.
Woman Remix. Sayaw po more, sayaw po more. Sabi ko, dito ka ako, naka 3 hours at 21 minutes ka na. Oo, okay. Sige. True, you deserve it. Wow! Kay DJ Bubu. Wala, ito yung pinaka-paborito kong sound. Ano? Yung pinaka-paboritong sound. Ito. Tingnan mo. Tamsakan mo yung LS ko. Mega channel. Pag-ilit yung free ako para ako yung maraming okay. Ano? Uwi. Yung MS mo kapag nag-ilan uwi. Hindi ko marinig kasi parang may palaka. Sabi ko, kapag nag-LS ka, kita ko parang may konting kapag-mus. Kailangan day off ko. May palaka. May palaka. Ulihin mo. Yung, sabi ko, dyan mo maingay. Dito sa sa BA. Oo. Ay. Ano ba yan? DJ RJ. Sayaw, tapok, murag na dakok, dalag sa mangita, og samok. 1, 2, 3, listen. 1, 2, 3, pasok harap. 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 Hello?
Oh, Lola. Oh, 6 minutes na lang. Nangyari. Ayun, dito pa ako. Dito pa ako, Lola. 6 minutes na lang. 6 minutes. Dito only 4 minutes. 4 na lang. 4. Sige. Mag-end na ako niyan. Magpapaalam na ako sa mga fans. Sa mga fans ko na nandyan sa baba. Thank you so much. Thank you. 3 minutes left. Okay, Lola. May nagbibidyo dyan sa'yo na isa. Oo nga eh. Sino kaya to? Makakapasok ko lang, kaya magtutuloy na yan. Nakato na ba? Wala pa. Pumasok ako eh. 1 per Roy. Check mo, baka to na. Baka tuto na. Di pa. Wala pang 2. Oh, yan na, nagtuna. Oo, nagtuna nga. Oh, so ibig sabihin, may nagbibidyo dyan sa'yo na isa. Pangalawa ako. Pagkakapasok ko lang isang account. Sino kaya yun? Saya-saya ko naman. Sino kaya? Maraming salamat sa kanya. Oo, thank you sa iyo ha. Hindi ka iniwan hanggang dulo. Oo, hindi ako iniwan hanggang dulo. I'm so blessed. Kung sino ka man nagbigay-bigay dyan, maraming salamat po. And hindi kita makakalimutan. Paano mo hindi makakalimutan? Hindi mo naman alam kung sino yan. Hindi ko makakalimutan kasi nandyan sa LSO 1. Ayun, 1 siya. Lola, yan ang nadadala ng gamot. Sa totoo lang, Lola, hindi pa ako kumain. Ay, bakit? Oo, busog pa ako eh. Kumain ako kanina sa tindahan. Kakapi lang Ilang ako oras ngayon. Ano? Ano? Stay forever, stay together, hanggang dulo, andyan ka. Yes, thank you so much. Dahil sa iyo, ito ang paborito ko para ibibigay sa iyo. Iyan, inubos ko na lahat ng mga kiss. Baka tirhan, hindi. Tirhan mo naman para bukas, mali mo magbibidyo rin uli. Ay, oo, bukas ha. Mag-ALS ako bukas. Ay, oo, bukas pala kasi day off po, bebes. Ayun, tama. Papalaro kaya ako bukas, Lola. Ang papremyo, Halo Blocks. Baka ikaw ang bibigyan nila ng Halo Block. Yung mga mananalo, papadeliver ko. So, nandyan pa rin, stay 2. Stay 2. Naka-2 pa rin kasi akin yung isa. Oo. Pasok ko ng isa. Oo. Kung sino ka man naka-VG, maraming salamat po. And ako po yung mag-i-end na. At tinulungan mo ko mula umpisa hanggang dulo. Thank you so much. And I love you. Ay, bababa na ako. Magpaalam ka na dyan sa nagbibidyo sa'yo. Sige na, Lola. Bago ako umalis, sasayaw muna ako para alam nila. Sige na, Lola. Bye-bye. Thank you so much. Bye. Bye-bye. Para di kay tibuloy dapat dili ka manghilabot sa amo kay dili ni imong parta kundi para sa amo sa katawan. Kami na merisyo sa inyo. Kung pa! Way sirado! Guys, thank you so much sa lahat po ng mga nandito. And
salamat po sa aking sa lahat ng sumuporta sa akin ngayon. Si Lola Josio Pupang at kung sino ka man, maraming salamat sa iyo. At binigyan mo ko ng malaking karangalan ngayong araw na to. Maraming salamat po. And thank you so much. Muli, ito po si Edward Laksina at nag-iiwang I love you so much guys. And thank you so much.